Okay mga kapatid, magandang oras po muli sa inyong lahat at uh, muli ay bumabalik upang ipagpatuloy natin ang atin pong uh, Jordan Tour uh, dito po noong nakarampung July at saka ng August. So mga kapatid, tayo po ay bibisita sa Medaba. No? Yan po ang pangalan ng, ng lugar na ating pupuntahan ngayon at uh, dadalawin natin ang, ang lugar ng Medaba no? dito sa Jordan. So narito po mga kapatid, no, bago tayo magsimula ay tayo ay tumungo tayo manalangin at tayo magpapasalamat muli sa Panginoon at niloob niya na tayo ay muli magkasama-sama ngayon sa oras na ito. Uh, tayo po ay manalangin. naming Diyos, kami muling nagpapasalamat sa iyong patnubay at pag-iingat na ipinagkaloob mo sa amin. Kami po ay lumalapit muli at humihingi uh, ng patnubay upang kami ay uh, tulungan na maunawaan ang lugar na aming pupuntahan ngayon at maunawaan namin na ang lugar na ito ay pinangyarian ng kasaysayan ng mga Israelita na tumungo dito sa bansang Jordan bago sila pumasok sa promised land. Kami po yung patnubayan Panginoon sa aming pakikinig at gamitin mo ang iyong lingkod upang magbahagi ng mga salitang ito na nakatala sa iyong lumang tipan. Patnubayan na po kami sa aming pakikinig sa pangalan ni Jesus. Ito po kami sama-samang dalangin. Amen. So mga kapatid, gagamit muli tayo ng PowerPoint, ano? Itong nakikita ninyong background ito, 'yung pinuntahan namin na Medaba, no? Papakita ko sa inyo 'yung 'yung pangalan, ano? Medaba 'yan eh. 'Yan. 'Yan, nakita niyo 'yung Medaba, oh 'Yan. Medaba Visitor Center, no? Nandito kami sa Medaba. So mamaya, titignan natin ang uh, ilan sa mga larawan na ating kinunan na nung kami nagpunta rito sa Madaba. So ano, siguro ma matatanong ninyo kung ano ba ang importance ng lugar na ito, no? Sa Lumang Tipan. Uh, meron ba itong kahalagahan? Meron ba itong lugar na binanggit sa panahon na ang mga Israelita ay pumasok dito sa bansang Jordan at bago sila tumulak papuntang Jericho. So Titingnan natin ang mga ilang mga mga larawan na aming napuntahan dito no at, at kinuha na natin ng ng alaala na tayo ay nakarating sa lugar na ito na binanggit sa lumang tipan. So titingnan natin ang PowerPoint at uh, sana ay makuha natin ang ang ilan sa mga magagandang mga aral na makukuha natin dito no at uh, at nawa ay uh, makatulong sa atin no sa ating mga pag-aaral. So narito ang ilan sa mga uh, makikita natin na uh, titingnan natin itong parang nawala ang aking display. Alright, so nabing dalawa ang screen. Okay, hold on. So dito ay wala uh, nawala itong aking ano. Okay, sandali lamang po at ayusin ko muna. Nagkaroon ng konting problema dito sa aking uh, aking PowerPoint. Nawala. Ayan. Okay, siguro pwede na ito. Pero na wala itong aking gusto sanang makita. Ah, okay, sige lilipat ko na lang ito. Dito sa kabila. Ayan. Okay. All right, sa so mga kapatid no, nakita ko na at uh, titingnan natin ang ang ilan sa mga mahalagang mga malugar na napuntahan natin. So titingnan natin. Dalawa kasi ang aking screen na ginagamit kaya medyo nahihirapan ako kung ay pumalik na naman siya. All right, so siguro ganito na lang ang gagawin ko. Okay, so ito na lang mga kapatid, no? ang gagawin natin at um, hindi na natin ito gagawing malawak. So, at ako'y nahihirapan, dalawang screen ang aking ginagamit. So okay mga kapatid, no? sa ating pagpasimula ay um, narito ang ilan sa mga makikita natin at uh, ating titignan ng, ng konting pansin. Itong ating Ayan. Okay na pala. Ganyan. Pwede na pala yan. Alright. So dito ay um, dito, pasisimulan natin ang ating uh, madaba no? sa lugar na kung saan um, may binanggit sa, sa lumang tipan tungkol sa lugar na ito. So dito ay ah uh, makikita natin ng ilan sa mga dito kami nagpunta na mga Ah, uh, okay. Ay, malayo pala ito. Parang bumalik ulit ako sa simula. So, uh, excuse me po mga kapatid, ano, ating munang um, ipo-forward itong kasi bumalik ako eh. So, titignan natin yung pinakadulo. <clears throat> Hold on lang po mga kapatid, ano po, at, uh, medyo karon ako ng konting problema dito. Balikan natin yung pinakadulo ng ating pinag-aralan ng nakaraan para tuloy-tuloy tayo. Ayan, ito na. Nakita ko na. Alright, so nandirito na tayo mga kapatid. Ano? At um, ayan, so ito po ay, um, ano na, ay uh, July 12 na po tayo nung, uh, nung dumating na kami dito sa, sa Aman. Ano? Um, July 11 yung kaming tumulak from Petra ano, hanggang hanggang dito sa Aman, no? Makikita ninyo dito sa ating illustration guide <clears throat> na itong Petra hanggang sa Aman. Matagal din yan, mga kapatid, ano? So, umalis kami dito sa, ano, uh, sa Petra. Uh, ano na, yung um, pagkatapos ng aming, ano yan, ng aming pagbisita -pag diyan ay um, umalis na kami dito ay alas 11 na ng mahigit ng umaga, no? So, pagkakain namin ng tanghalian, dumiretso na kami ng Aman. So, dumating na kami dito sa Aman na papaggabi eh, no? Mga bandang alasing ko. So, mga around two hours, mga two hours and a half ang aming biyahe from Petra to Aman, no? Kaya, so, diyan muna kami nag -stop over. Then, uh, ngayon, ang aming pinaka-final uh, destination diyan ay itong Madaba at saka Mount Nebo no? At ito ang pinaka uh, highlights dito sa parteng malapit sa aman. So ito pong ano, ito pong Madaba at saka ito pong Mount Nebo, yan ay uh, binanggit yan sa Lumang Tipan. At uh, napakahalagang mga lugar yan na binanggit. Ito namang aman ay uh, binanggit din yan sa Lumang Tipan sapagkat yan ang capital city ng Amorite Kingdom. You know? So ang biyahe ay nagpatuloy no sa bayan ng Madaba no kuno kami nandito na sa Aman kinabukasan ay nagpunta na muna kami sa Madaba no medyo kalating kalating araw kami diyan na medyo umaga no um alas 8 tapos um mga bandang alas sa uh, no mga dalawang oras kami naglibot kasi wala namang gaano mapupuntahan dito sa Madaba eh. so pagkatapos naming ano pumunta na dito sa Madaba ng dalawang oras Tumungo na kami sa Mount Nebo na. Doon na kami nagtanghalian sa Mount Nebo. Di yeah. Then uh, <clears throat> pagkatapos niyan ay uh, pagkatapos namin na uh, magtanghalian ay uh, tumuloy na kami dito sa no sa sa location no kung saan ipinakita ng Panginoon kay Moises ang uh, promised land, no? Dito sa Mount Nebo mga tapos no na mga siguro mga dalawang oras kaming nagtagal diyan at mga bandang alas 3:30 na ay ako ay sinundo na ng aking uh, ng aking Jordanian tour na si Moises dahil ako ay magpapaalam na sa aking mga kagrupo kasi itong grupo na sinamahan ko ito ang original group eh ako ay sumama lang sa kanila dito sa Egypt kasi ang aking pinaka journey ay itong Egypt at saka Jordan. Itong grupo na sinamahan ko ay tatlong bansa ang kanilang pupuntahan. Ang Egypt, ang Jordan at ang Israel. So dahil ang Israel ay napuntahan ko na noong 2018 ay hindi na ako pupunta sa kasama nila. Kaya ako ay tumigil na, huminto na yung aking uh, exodus tour dito sa Mount Nebo. Kaya ako sinundo na ng aking uh, <clears throat> sundo patungo sa Aman at doon ay dinala ako ng aking uh, tour guide ipinakita eh, niya sa akin ang ang uh, Roman amphitheater ng Amman Jordan no at ganun din ang ilan sa mga mahalagang lugar na makikita sa Amman so dito ang biyahe ay nagpatuloy sa bayan ng Madaba no pinuntahan na namin ito ay isang biblical na binanggit sa Biblia sa sa Lumang Tipan na Medeba, no tatlong 30 kilometers ito sa timog ng Amman Kilala ang madaba sa mga mosaic nitong Byzantine at tumaya at sa mga Greek Orthodox Church of St. George. So, yan ang aming pinuntahan dito sa madaba na church ng mga mga Greek. Ay maaari nating tignan ng pinakaunang pagsisiyasat ng orihinal na mapa ng Holy Land. So ang Mount Nebo naman ay pinaniniwalaan na ang lugar ng libingan ni Moises ay may, may nakakamanghang tanawin sa kabila ng Jordan Valley at ng Dead Sea no yan ang pinaka highlights diyan dito sa sa Mount Nebo no at talaga namang magi ma, mamamanghat kayo kapag nakita ninyo ang aktwal na lugar na iyan maging ako nung nandiyan ako sa sa taas na iyan ay nakita ko yung nakita ni Moises at kung saan man nakatayo si Moises diyan ay amin um, kasi maliit lang naman ang Mount Nebo eh maliit lang yan So maaring sa mga nilalakaran namin at tinapakan namin ay doon naglakad sila Moises no? at ipinakita ng Diyos sa kanya ang lugar na iyan. No? Uh, pagtingin sa hilaga kaluran ay natanaw namin ang kapatagan ng Moab no? No, sa bandang kanan ng Mount Nebo. Ang lugar kung saan nagkampo ang mga tribo ng Israel bago tumawid sa Jordan. Nag-enjoy -en -nag kami no, sa tour na ito sa mga highlights ng Aman kabilang ang mga pagbisita sa mga citadel. Ito yung ako na ang nagpunta nito, hindi ko nakasama yung kagrupo namin kasi dumiretso na sila sa Israel. Ako lang lamang ang nakakita nito mag-isa kasama ng aking tour guide na si Moises. At uh, pinakita rin sa akin yung Roman Theater, yung Old City ng Aman no bago mag-check-in sa aking tinutuluyang hotel, no. So yan ang pinaka ano niyan, pinaka highlight ng aming day seven no, on July 12, no? Ito na yung pinaka ano eh, pinaka, pinaka final day namin ito eh dito sa Jordan. Maghihiwa-hiwalay na kami niyan. So nung um, nung kami na dito sa Madaba, ito yung nakita namin no, isang napakalaking signs na pinapakita kung nasaan ang location namin, no? Itong Madaba na to, ay eh, you no, know, at um, nandito na kami sa malapit sa aman no, no? nasa east kami ng aman so then yung kabila niya na Israel na no yung Jordan River lamang ang pagitan ng dalawang bansa no so yan ito nasa Madaba no ito na yung lugar na pinuntahan namin ito naman yung aman no so makikita ninyo sa mapa ito ang Jordan Jordan uh, na ano nene eh? bansang Jordan yan no So yan mga kapatid ano uh, titingnan natin muli ang mga susunod ngayon sa aming paglalakad ay um punta kami dito galing kami dito sa St. George uh, Greek Orthodox Church no at ito ay nadaanan namin at na kinunan ko ng larawan ano. Ito ay binasagan na City of Mosaic. Pag sinabing mosaic, yaan yung mga parang na, mga makikita ninyo sa ground no na panahon ng ng Byzantine Empire no yung dating Eastern Roman Empire. So parang ano eh, um, design ng mga tiles sa lupa, no? Yung ginawang dis nung araw nung unang panahon, no? Ng mga 10th century. Ganyan ang kanilang way ng kanilang floors, no? Yung mosaic floors kung tawagin. Kaya itong Madaba ay lugar na kung saan ay maraming mga nahukay na mga mosaic na mga panahon pa ng mga 3rd century, no? Kaya naman siya binasagang City of Mosaic, no? Itong Madaba. So ito yung background natin, ano? Itong nasa likuran kong background, ito ang Madaba Visitor Center. So, yan ang pinaka sentro ng Madaba, no? Ito ang kanilang Jordanian flag. So, dito lahat nagpupunta ang mga turista pagka pupunta sa ma, ma, sa Madaba, Madaba kung tawagin nila. So hindi pwedeng ma-miss 'yan pag kayo nagpunta dito sa Madaba dito sa Jordan. So ito yung uh, prinsipe ng uh, ng Jordan, no? Ito yung anak ng hari ngayon. Ayan ang susunod na magiging hari ng Jordan. So itong sign na ito na Church of St. George dito nga kami nagpunta at taming nila nilakad 'yan, ano? At ito yung pinaka Um, main streets ng ng Madaba no so at uh, titingnan natin yung ilan so ito yung simbahan ng Greek Orthodox Church ng Madaba ito yung kilala no dito sa Madaba so maraming mga nagpupunta rito no ito ay tourist spot ito ito ay uh, napakatagal ng church yan kaya yan ay pinupuntahan ng maraming mga tao so ito yung kanilang pinakasimbahan no So Greek Orthodox Church yan, Madaba yan. no, ito yung mosaic yan eh, bato yan eh, na ginawa nilang ano, design. You know? So yan tawag yan mosaic, mosaic ang tawag nila. So ito naman yung dinaanan namin na Archaeological Park of Madaba, no, Virgin Mary Church, no, sa loob niyan. So ang mga batong ginamit ay uh, kakaiba rin, you no? Know? Ito ay libu libo ng mga taon na lumipas, kaya... Hindi naman siya natutunaw no parang ito ay gawa sa mga volcanic yan eh volcanic ashes yan eh. na natu na ginawang semento kaya tumagal ng libu-libong mga panahon di diba? So ito naman yung harapan ng St uh, Saint, uh, Saint George's Church ng Greek Orthodox Church ito ay hotel no Moablan Hotel and Restaurant So diyan uh, tumutuloy ang mga turista at um, at uh, pag sila ay stay dito sa ano sa Madaba ay um, dito sila tumutuloy at nalilibut uh, nalilibot nila ang buong Madaba no kasi itong Madaba ayan ay part ng ano yan eh part yan ng um, ng Ammonites Kingdom nasa north yan eh no so kaya binansagan din nitong Mo Moabite land no like at uh, Amorites ano um Uh, Amorites land, you know, yan itong mga lugar na ito na binanggit nito sa Lumang Tipan. So ito namang si Alalia Madaba ay um ipinangalan no, this is how it was named by the people of Madaba because it is the first building form of two floors and cave in the center of the city, no, itong lugar na ito. So the age of the building uh is estimated at more than 120 years. And this building is of special importance. No? Itong lugar na ito na kinunan konandarawan. Uh, as it was the first building of the municipal council in the city in 1912, no? during the Ottoman era, before the establishment of the emirate. The building is uh, mediated by many historical uh, monuments, uh, the ancient site of the various civilizations that passed through the area. Yeah? so where it is located near the Bern palace the church of the virgin and the church of the map in the old roman street so that this house retains the frag uh, the fragrant history and authenticity of the present day by remaining a witness to those who used to and still love this city you know? and this building now becomes the Joe Zaman restaurant which is considered the best tourism restaurant in Jordan is currently serving traditional food. So totoo naman na ah, mas mas masarap ang kanilang mga pagkain. So ito yung alali Madaba, din dito nagpupunta ang mga tao. So ito yung mosaic drawings na ano sa mismong madaba no. So pinapakita sa drawings na ito yung um, yung Mount Nebo, yung lugar kung yung lugar kung saan na uh, lugar ng bautismo na sinasabi na mga disipulo ng ating Panginoong Yesu Kristo ay uh, nagabautismo no dito sa lugar ng Ilog Jordan nasa nasa lugar na kung saan nandito sa east of Jordan no ibig sabihin niyan ay sakop ng Jordan na ng Jordan ito namang aman ay nasa bandang kanan yan eh kanan So, yan, Jeras, you know, yan ang mga kilalang mga lugar dito sa sa Jordan. <clears throat> yan. So, meron pang Lot's Cave pa, you eh, no? yung Lot's Cave yan, eh, ano yan, nakaharap yan sa Jordan eh. Kaya sila ang mga naging ano, ancestor ng mga mga Jordanian, itong mga lahi ni Lats. you know? itong mga Moabites at saka mga Ammonites. You know? So, <clears throat> Yan ang makikita ninyo pag nagpunta kayo rito sa Madaba. No? Napakalaking drawings yan. So ito yung uh, Kingsway Portrait. No? So ito yung information ng mga lugar kung saan kayo pupunta. At uh, may mga direction naman yan kung saan papunta yung mga yan. No? So ngayon ito yung Mount Nebo naman. Uh, pero bago tayo pumunta sa Mount Nebo, ay bibigyan ko kayo ng konting background dito sa ano dito sa Madaba tignan natin ang biblical ano uh, biblical uh, uh, background ng ng Madaba no para magkaroon tayo ng idea kung anong meron sa lugar na ito ng Madaba no kung bakit ito ay binanggit no dito sa Bible at kung bakit um dito ay uh, nagkaroon ng ng uh, confrontation si Moises uh, at din ang ang ano ang uh, bansang Israel ano okay so itong background natin ay um, magsisimula tayo kay kay ano kay King Sihon no si King Sihon ay uh, isang hari ng mga um, Amorita no isang paganong bansa no na matatagpuan sa silangan ng ilog Jordan no malapit sa sa lupang pangako na siyang Israel no? noong panahon ni Moises. So ang lungsod na pinangunahan ni Sihon, no, ang hari ng mga Amoreo ay um, uh, ay tinatawag na Hesbon, no? Yan ang tawag nila nung unang panahon, panahon ng mga Israelita. So ang lunsod na ito at ang hari nito ay napakatanya gano'n pa sumulat ang mga tao ng mga awit tungkol sa kanila. Isang paganong bansang matatagpuan sa silangan ng Ilog Jordan, itong ang <clears throat> medaba na ito na lugar. Malapit sa lupang pangako o yung Israel sa panahon natin ngayon, nung panahon ni Moises. Kasi hindi pa ang tawag sa sa Israel eh. Israel hindi pa ang tawag yun noon eh. Ang tawag pa yun eh, ano uh, ano uh, kanaan ang tawag pa no panahon ni Moises um, pinananahanan tinitirhan ng iba't ibang mga tribo ng mga anak ni Kanaan you no know? mga Amorites mga Gergasites you know? mga Jebusites you no know? Perasites ang dami niyan eh so yaan ang Kanaan yan ang tinatawag na lupang pangako na ibibigay ng Diyos na pangako inheritance sa lahi ni ni Abraham, ito nga ang mga Israelita ang siyang uh, magpo magpoposes ng land na ito. Ang lungsod na ito at ang hari nito ay napakatanya, gano'n pa't sumulat ang mga tao no, tungkol sa kanila. Kaya ang lungsod na ito kung saan pinangunahan ni Haring Sihon, ang hari ng mga Amorite, no, isa sa mga bansa na naninirahan dito sa Kanaan, ay tinatawag na Hesbon, you know, yung panahon na iyan nang dumating sila dito sa Jordan. Ang lungsod na ito at ang hari nito ay napakatanyag na ang mga tao ay sumulat ng awit ng no? sa kanila na makikita ito sa Numbers chapter 21 verses 27 hanggang 30, no? sa inyong mga bana. Ito nga siguro nga nakita ko kanina nung binubuksan ko no sa Numbers 21 to 27. ganito yung awit eh, Ma no? medyo controversial sa akin yung awit na ito eh, no? Ang sabi dito sa verse 27, kaya yung nagsasalita ng mga kawikaan ay nagsasabi, no? Ito yung binanggit dito sa verse 27 hanggang 30. Halina kayo sa hesbon, eh, no? Yan ang sabi. Dito sa verse 27. It, itayo at itatag ang bayan ni Sihon, ang wika dito. Pagkat may isang apoy na luwabas sa Hesbon, no? yan ang winika. Isang uh, liyab na excuse me, mula sa bayan ni Sihon na sumupok sa ar ng Moab. No? Sa mga Panginoon sa matataas na dako ng Arnon. No? Yan. Sa, Abanyo, sa abamo, Moab, you know? yan ang wika ikaw ay napahamak o bayan ni Chemos, no? kanilang Diyos Diyosan. Ikaw ay napahamak o bayan ni, ni Chemos na nag, nagpagala ng kanyang mga anak na lalaki at ipinabihag ang kanyang mga anak na babae kay Seho na hari ng mga Amoreyo. Aming uh, pinana, pinana sila, ang Hesbon ay namatay hanggang sa, di, sa Dibon ang aming at aming iniwasak hanggang Lopa na umabot hanggang Mediba. No, ito na nga binanggit na nga itong Mediba, no? So yan mga kapatid, ano, yan ang istorya ng Mediba, no? Binanggit dito sa verse 30, no? Dahil si Haring Sihon ay isang kaaway ng mga Israelita. No, ito ay inawit ni Moises, no? Awit niya ito. Sinakop ni Haring Sihon Hari na ng Moab at nakuha nila ang kanyang lupain. Ha? Ayon sa Numbers chapter 21 verse 26. So nang maglaon, nang hilingin ng mga Israelita na dumaan ng mapayapa sa lupain ni Haring Sihon, no? hindi sila um, naggumawa ng gulo eh, No? At, nakiusap sila eh, ayon sa sa bilin ng Diyos sa kanila. No? um, nyo sa mahusay na pakikipag-usap dahil nga ang sabi nga ng Diyos ay huwag kayong makikidigma sa mga Moabita at sa mga mga -am -am Amunita kasi mga kabag-anak nyo sila. No? So kaya sumunod si Moises sa utos ng Diyos, no? At nakiusap sila na sila'y dadaan lamang, nung no? Hindi sila gagawa ng ano paman kundi sila ay dadaan lamang, mapunta doon sa kanilang pupuntahan. So, ang nangyari, kabaliktaran sa inaasahan, no? ay lumaban no at ayaw ni Haring Sihon ng hari ng Moab na sila paraanin o bigyan man sila ng maiinom no so naging malupit si Haring Sihon sa mga Israelita kaya naman tinanggihan niya silang dumaan at lumabas upang labanan sila no sa talatang 23 nang chapter 21 no? ng Numbers. Ngunit ang Israel sa ilalim ng pamumuno ni Moises ay lumaban, ano? lumaban sa kanila dahil nga ano magagawa nila kung hindi lumaban. No? Tinalo nila si Haring Sihon ng Moab at kinuha ang lahat ng lupain na kinuha niya mula sa hari ng Moabita. No? Ganyan ang ginawa nila. Ito nga, mula sa Arnon hanggang sa Jabok. No? Yan ang kilalang river dito sa Jordan. Ano? Sabihin niyan, yung una at saka hanggang huli na malawak, no? Talatang 24, dalawang ilog sa hangganan, no? Nakuha lahat nila. Eh. So na maglao ng mga Israelita ay tinutulan ng bansang Basya naman, itong basa naman eh, nasa taas ng ano 'yan, ng Hesbon, no? Itong uh, pagsinabing basa na ito, ay yeah, ay kilala yan nung panahon ng mga Israelita kasi kapag ka ang salitang basan, ay dyan ang gagaling ang mga, mga matatabang baka. No? yang mga abundant na talagang mga karne no ng mga baka yan ang gagaling sa basan no pagka banababanggit ang basan ibig sabihin plenty mayaman maya uh, uh, talagang sagana sa karne no gaya lang maraming mga baka diyan sa lugar na yan sa so, ah, ng pagpa, pagpapaalala sa kanya ng pagkatalo ni Sihon ay uh, dito ay um, inimok ng Diyos si Moises na huwag matakot no? kay Haring Og naman dito ng Hari ng Basyan. Dalawang lugar itong kanilang nilagpasan. Eh. Ay, hindi mo na nila ginera si Haring Sion. Nakiusap muna sila. No? Pero yung kanilang pakiusap ay nauwi sa gera. No? Kaya naman ang nangyari, sinabi ng Diyos, sige, uh, kunin nyo ang kanilang lupain. Kasi hindi naman talaga gusto makipagdigma ni Moises at ang Diyos sa kanila eh, sila ay pinurubok no? Kaya ayun ang nangyari, natalo sila at uh, nanguna ang Diyos sa kanila sa pakikipaglaban. Nung sila ay mabanti patungo na sila sa Basian, ano? At ganito rin ang uling gina ginawa ni Haring Og, no, ng hari ng Basian. Sa magitan ng pagpaalala sa kanya ng pagkatalo ni Sihon nang sabi sa kanya, ay paraanin mo lang kami, no? At painumin mo lang kami ng tubig at hindi ka namin gagalawin o gagambalain na balitaan nila no, nila Haring Og, Hari ng Basyan, yung nangyaring pagkatalo ni Haring Sion no, ng, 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 Moab. No? Ay hindi, nagmatigas pa rin itong si Og, ang Hari ng Basyan. No? Kaya naman sinabi ng Panginoon kay Moises, huwag kang matakot no? kay Og, sabi niya. Sa Numbers chapter 21 verse 34 sapagkat ibinigay ko siya sa iyong kamay no winika ng Panginoong Diyos kay Moises at ang buong bayan niya no yung mga Amorites na ito at ang kanyang lupain at gagawin mo sa kanya ang gaya ng ginang yung ginawa kay Sihon kay Sihon na hari ng mga Amoreo, na tumatahan sa Hesbon no yan kaya naman tinupad ng Diyos ang pangakong ito at binigyan si Moises at ang mga Israelita ng tagumpay laban sa Basan, sa Basian. At inilista ni Moises ang kanilang mga tagumpay laban kina Sihon, hari ng mga Amoreyo at Og, hari ng Basian, kasama ng maraming pagpapala at proteksyon ng Diyos. Yan ay makikita natin sa Deuteronomy chapter 29 verse 7, di ba? Kapag ito ay uh, pinag-aaralan sa sa school, sa Bible school, no? Sa Bible history, madadaanan niyo yan kapag uh, pinag-aralan ninyo, binasa ninyo ang ang limang aklat ni Moises, ang, ang Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, at Numbers. Madadaanan niyo ang mga kwentong 'yan. So bumabalik sa alaala ninyo na ang <clears throat> paglalakbay ng Israel nigaling galing ng Ehipto papasok ng Promised Land ay dumaan sila sa maraming mga pagsubok. <laughs> Excuse me pero hindi sila pinabayaan ng Diyos along the way. No? Kaya dalawang hari ang umigil sa kanila at hindi nagtagumpay. Ano? So ang lupain sa silangan ng Jordan na kinuwa kay Sihon, na hari ng mga Amorites, ay binigay sa mga Rubinita. Yan. No? Sila nag-occupy eh, sa mga Gadites, sa mga lahi ni Gad, at sa kalahating tribo ni Manases. No? Ito'y isa sa mga anak ni Joseph na naging dalawang tribo. No? Na sana si Joseph ang magiging kasama sa tribo pero dahil sinabi ni ni, ni Jacob sa Egypt bago siya namatay na mapapabilang ang dalawang anak ni, Jacob, ni, ni ni Joseph sa tribo ng Israel yung siya ay magiging dalawa no sa katauhan ni Ephraim at saka ni Manasseh. Kaya naman yung kalahating tribo ni Manases ay inoccupy nila itong kaharian ni ni, uh, ni Sihon no hari ng mga Amorites So kaya dito na sila muna nanirahan pansamantala habang ang ibang tribo ng Israel ay hindi pa pumapasok sa promised land. Di ba? Si Siho na hari ng mga Amorites ay isang makapangyariang hari ano? at malakas at kakilakilabot. No? Yan ang description ng Lumang Tipan. Malamang na ang mga Israelita no? sa, sa pagsasalita ng tao ay hindi sapat ang lakas upang talunin ng hukbo ang mga kubo ni Sion, no? ni Sihon nanalo ang mga Israelita dahil kasama nila ang Panginoong Diyos no yan ang katotohanan diyan hindi sa lakas at galing ng mga Israelita kung hindi ang Diyos ang nakikipaglaban sa kanila ah ang kanilang tagumpay laban kay Sihon ay muling binanggit sa aklat ni Joshua. nang sabihin ni Rahab ng Jericho sa mga espya na nabalitaan ng kanyang bayan ng tagumpay ng mga Israelita laban kay Sihon. At sa makatuwid ay natakot silang lumapit sa kanila sa labanan. No? Eh, nakarating eh. Umusad ang balita tungkol sa nangyaring labanan ng mga Israelita laban kay Sihon ng hari ng Moab. No? At dahil dito ay um, sinabi ni Rahab no? At uh, alam kong ibinigay sa inyo ng Panginoon ang lupain. No? Yan ang sabi niya. At ang takot sa inyo ay dumating sa amin. No? Sapagkat aming narinig kung paano tinuyo ng Panginoon ang tubig ng dagat na tambo o ng pula. nasabi sabi nila. Kasi sabi nilang Red Sea. No? At kung ano ang inyong ginawa sa dalawang hari ng mga Amoreo na nasa dako roon ng Jordan kay Sihon at kay Og na inyong itinalaga sa paglipol. No? Sabi. At nang aming marinig ito, ay ang aming mga puso ay natunaw, no? Yan ang wika ni Rahab. At walang espiritu na naiwan sa kanino mang tao dahil sa inyo sapagkat ang Panginoong ng Diyos ay siyang Diyos sa langit at sa itaas at sa ibaba sa lupa, no? Joshua chapter 2 verses 9 hanggang 11, no? Yan ang kagandahan ng kapangyarihan ng Diyos na nakipaglaban para sa Israel. Ang mahimalang tagumpay ng Israel labang kay Sihon at sa mga mga amureyo ay inihayag din sa mga awit ano. tignan ninyo sa Psalms 135 10 to 12. Siya ang nanakit ng maraming bansa, no, wika doon at pumatay ng makapangyarihang mga hari. Si Sihon na hari ng mga Amorite, amureyo at ibinigay niya ang kanilang lupain bilang mana. Isang mana sa kanyang bayang Israel, no? At ganun din sa Psalms chapter 136 verses 17 to 19 ay nagbibigay ng papuri no? na winiwika sa kanya na pumatay sa mga dakilang hari at pinatay ang mga makapangyariang hari na si Sihon na hari ng mga Amoreo. ang kanyang pag ay walang hanggan. No? Yan ang katotohanan ng salita ng Diyos. Walang hari o walang hukbo, walang sistemang politikal ang sapat para wasakin ang bayan ng Diyos. Dahil lang Diyos ang kanilang tagapagtanggol at ganoon din ang totoo para sa mga nagtitiwala sa kanya ngayon. Ang kanyang kapangyarihan ang nagpoprotekta, nagliligtas at nagpapanatili sa atin. No? Romans chapter 1 verse 16. Sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kapagitian ba o ang kabagbagan o ang pag-uusig, tagutom, kahubaran, panganib o tabak? Natitiyak ko na wika ni Pablo na kahit ang kamatayan o ang buhay, kahit ang mga anghel o ang mga pinuno, kahit ang mga bagay na kasalukuyan o ang mga bagay na darating, no? kahit ang mga, mga kapangyarihan, kahit ang kataasan o ang kalaliman o ang anumang bagay sa lahat ng nilikha ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos kay Kristo. Si Jesus na ating Panginoon. Yan, Romans chapter 8 verse 35, 38 hanggang 39. So hayaan natin gawin, no, hayaan gawin ni Siho ng kanyang pinakamasama magtatagumpay ang bahay ang bayan ng Diyos no yan ang kasaysayan ng Medaba no? so mula noon umigit kumulang na 4500 years ang Medaba ay kilala sa Biblia para sa kapansin-pansing pananakop ni Haring Sion ng Hezbon. Bagamat napakakaunting ebidensya ng maharlikang nakaraan ng lungsod na nananatili pa rin hanggang ngayon. Mayroon pa rin ilang mga simbahan at mga landas na may mga labi ng panahon ng Byzantine. No? Itong Byzantine na ito, ito ay imperyo no? na, na, noong 330 AD hanggang 14th century, no? 1453 kalagitnaan ng 14th century na rin bilang Eastern Roman Empire you no. Know? Umagal sila ng mahigit na 1100 years you no know, bilang Byzantine Empire. Hindi na siya Eastern Roman Empire kung hindi Byzantine Empire na. So, excuse me. Noong dumating na ang panahon na ang uh, Constantinople ay uh, nasakop at nawasak ng mga Turks ay uh, wala na. Hindi na nag-exist ang mga Romans, no? Wala nang mga Romans ang nag-survive, no? Nung wasakin ng mga Turks ang uh, Constantinople. At ito ay pinalitan nila ng pangalan, no? Imbis na Constantinople ay Istanbul na ang ipinangalan ang nila ngayon diyan. Dahil ang mga Turks na ang siya ng mga bago ng mga ruler dito sa Constantinople. Kaya lahat ng mga Romans ay nangamatay. No? Pinatay nilang lahat at walang natirang mga Romans. Kaya naman hanggang ngayon, kapag ka kayo ay um, nagtatravel no? dito sa, sa Istanbul, ay uh, palaging sinasabi sa amin nung aming mga guide no na kapag kayo sa Istanbul ay wag ninyong babanggitin ang uh, Constantinople kasi eh, nagiriman sa kanila na na hindi pa rin daw natatalo ang mga Romans kapag binabanggit ang Constantinople. Kaya ang Constantinople ay wala na. Tapos na ang era nila. Istanbul na ang pangalan ng syudad, ang, ng siyudad na iyan. So ganun din dito sa Madaba, ang Madaba ay um, hindi na wala sa kasaysayan ng mga Jordanian. Kaya lamang naging moderno na ang ang Madaba, no? 30 kilometers 'yan sa timog kanluran ng Amman ay nagpapatuloy no sa isang urban na tradisyon na maaring masubaybayan pabalik ng hindi bababa ng 4500 years no ang kanilang kasaysayan ang sinaunang pamayanan na nanirahan dito sa Madaba na ano ngayon ay halos nakabaon sa ilalim ng modernong bayan no parang ang Israel din eh ang Israel ay uh, tatlo o apat na patong yan no hindi na yan original eh no panahon ng Roman Empire no hindi na napatungan na yan no panahon ng ng Assyrian Empire pinatungan yan tapos nung dumating ang mga Babylonians pinatungan din nila no nung dumating ang mga Persians nagkaroon ng panibagong settlement no pinatungan na naman nila yan no nung dumating ang mga Greeks pinatungan din nila ha? ilang patong na yan pangatlo panahon ng mga Romans pinatungan din nila pang-apat na patong yan kaya nung dumating ang mga British, yan, nagpanibago na namang settlement. Di diba? Kaya sa panahon natin ngayon, panay ang hukay sa Israel, sa Jordan, sa Egypt, sa, sa, sa Greece, sa Turkey, lahat ng mga biblical land na palaging naguhukay para makita nila na may kasaysayan na na binanggit no sa ilalim ng mga lupang iyan no Kanyan din dito sa Medaba sa Jordan So ang sinaunang pamayanan na yan ay talaga namang hanggang ngayon ay uh, makapagsasabi na merong nangyari nga noong matagal ng panahon na nakalipas. No? Sa paligid ng mga lugar na ito, ang mga labi ng mga classical na bayan na pinaka kapansin-pansing kinakatawan ng mga simbahan, ng mga mosaic na pavement na, nagda na nagdala ng labis na katanyagan dito sa lugar ng Madaba. Ang pinakamaagang pagtukoy sa Madaba ay makikita sa Biblia, no? Makikita yan sa Numbers chapter 21 verse 30. No, kanina nabasa natin yan eh. Itong madaba. Bilang bahagi ng isang panaguhoy na naglalarawan sa pagsakop sa isang serya ng mga lunsod ng mga muabitang kasama ang madaba ng Amorite na si Haring Sihon ng Hezbon. No? So itong madaba ay may koneksyon sa kaharian ni Haring Sihon ng Hezbon hanggang sa madaba. No? Yan ang winiwika sa Numbers chapter 21 verse 30, no? Ang pinakadulo yung madaba ang nakaharian ni uh, Haring Sihon ng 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 uh, ng Hesbon, no? So ang madaba ay patuloy na gumaganap ng isang papel, no, sa rehiyon, sa region na ito, ng mga salungatan at sa panahon ng mga Greeks, no, mga Hellenistic, um, panahon ng mga mga panahon ni Alexander the Great, ang mga anak ni Jambri, no? Ito ah, na maliwanag na mga miyembro ng isang tribong nabatian mula sa Madaba, no? Yung mga nabatian na ito na mula ah, mga binansagang mga anak ni Jambri ay nakasahan na ng pagtambang sa isang dumadaan na karaban no? no noong panahong circa 160 BC before Christ at pagpatay kay Juan ang kapatid ni Judas Maccabeus no panahon ng Hasmonean dynasty sa Israel. Sa aklat ng um, Apocrypa, no? First Maccabees chapter 9 verse 35 to 42, no? Ikasaysayan. Bilang pagganti no, sinalakay ng kanyang mga kapatid na sina Jonathan, sina Simon ang isang pagdiriwang ng kasal sa Jembre. Na ikinamatay ng marami bilang pagiganti, no? Ang riyon ay sinama sa Romanong lalawigan ng Arabia noong AD 106, no? noong 1st century. Itong Medaba, no? isinama na sa Roman province itong Arabia. No? Kasama na yung Arabia, yung Israel, Jordan, no? Egypt, yun, no? lahat yan. Kasunod ng pagkatalo ni Trajan sa mga nabatian sa Petra. No? Kaya ang Petra ay uh, nagamatay ang mga tao diyan sa panahon ni Trajan, no? Uh, third century na kung di ako nagkakamali, no? Second, second na you mino know, pagpasok na ng mga mga, mga yung mga taon na 'yan, no? At uh, yan nga na sinabi ng Biblia na ang Petra ay uh, magiging desolate land, no? Wala nang maninirahan, makakalimutan na yung lugar na 'yan, no? At nagkatotoo 'yan, no? nagkamit ang kristyanismo sa region ng Madaba noong huling bahagi ng panahon ng mga Romans may katibayan ng isang obispo isang isang bishop dito sa Madaba noong kalagitnaan ng ng ng, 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 ikalawang, ng five century no ika siglo ang mga mosaic na pavement ng region ay napatunayang isang mayamang pagkukunan ng kasaysayan ng simbahan ng Madaba no so yan umunlad ng madaba sa panahon ng pag ni Emperador Justinian noong 5th century, no? AD 527 to AD 565. Isang inscription na natagpuan sa nakaplansada na dingding ng isang malaking imbakong tubig sa ilaga ng simbahan ng St. George, yung aming pinuntahan na simbahan ng mga Griego, Greek Orthodox Church ay nagpapakilala sa kanya sa pagsasayos ng ex, ng uh, estruktura, no struktura na nakita sa ilalim niyan eh ng simbahan niyan eh so nung ika ika anim uh, hanggang ika walong siglo no 6 to 8 century ay um, itinayo ang simbahan na may sikat na mosaic na mapa ng Holy Land ito nga yung St. George Church Excuse me. Ang mga simbahan sa kahabaan ng Roman Street, Burn Palace at Hippolytus Hall, kasunod ng pananakop ng Islam at ang pagtatag ng caliphate ng Umayad sa Damascus. Patuloy na umuunlad ang lungsod ng Madaba, no, sa hanggang sa panahon natin ngayon dito sa Jordan. Ang mga paghuhukay sa Burnt Palace ay nagpapakita ng kayamanan ng huling Byzantine ng Empire at mga unang panahon ng Islam. Malayo sa pagiging mahirap sa ekonomiya ang mga panahong iyon ay nasaksihan ang pambihirang gawain sa pagtatayo kapag isinasang alang-alang ng isa ang kapalaran ng mga antigong lunsod ng Syria na pumasok sa isang yugto ng unti-unting pagbaba mula sa kalagitnaan ng 6 na siglo, 6th century. Limitaw, lumilitaw ang madaba bilang isang eksepsyon huh? sa pangkalahatang kalakalan na nagiging exempted yan sa overall na na trade no no panahon niyan tumahimik ang talaang pampana, pampanitikan tungkol sa madaba mula ika hang, hanggang unang bahagi ng ikalabing siyam na siglo no so nanahimik ang madaba no panahon ng 8th century hanggang sa 19th century ang tagal din yan no 900 na sabihin na nating 9000 sabihin na natin Um, subihin ganon, ano Um, yeah, maybe 900 years, ano? nang magsimulang dumating ang mga kanlurang Europeans, no, sa Near East sa paghahanap ng pagkikipagsapalaran at mga bakas ng nakaraan. So, yan ang, may mga panahon kasi ang isang lugar na tanyag, no, nung lumang panahon ay pagdating ng panahon ay na, naluluma, no, napapag-iwanan at may mga bagong lugar na natutuklasan at doon naman nagko-concentrate ang mga tao. Yung dating kilalang lugar ay nagiging alaala na lamang. No? Ganyan ang sistema ng daigdig. Eh. Na dating kilala, tanyag, no? katulad ng Petra, ay uh, dating sentro ng kalakalan, doon dumadaan lahat ng mga karaban. Ay e noong nawasak na yan, ay nagkaroon ng panibago na namang daanan, no? yung tiyatawag yung King's Highway, no? Wala na, hindi nagpunta ng mga tao diyan, iba na ang direksyon ng kanilang pinupuntahan, no? Ganyan, na ganyan ang paglipas ng mga panahon, ang babago So sa ating pagtatapos ano, uh, noong noong 1806, itong German explorer na si Ulrich Sitzen ang unang European na bumisita sa Madaba, no? Itong taong ito. Ang sikat na Swiss na discoverer ng Petra na si Johann Burckhardt ay sumunod pagkalipas ng ilang taon at naitala ang malaking koleksyon ng tubig at mga pasilidad ng imbakan malapit sa Madaba. No? So wala sa alinmang explorer na ito ang nakapansin ang sinuunang naniniraan na populasyon sa region, sa region. No? Yan, ang mga pinag-aano, tinutuklas nila, inaalam nila. No? So nang matuklasan ng Petra, ng mga Moabita no, sa, sa Diba noong 1868, ang interes ng international na tinatawag noon na Transjordan ay tumaas ng gusto at nagsimula ang isang gulo ng mga ekspedisyon. Sa mga ito, ang pinakamatagumpay ay ang pinangunahan ni H.B. Tristram noong 1872, ang kahangahangang lawak ng sinaunang mga guho ng Madaba ang nagtulak kay Tristram na mag-obserba no? Ang mga paghuhukay ay hindi namin nagawang subukan, ngunit wala akong nakitang lugar sa bansa kung saan mas malamang na magbunga sila ng magagandang resulta, no? Yan ang sabi niya. Sinabi rin ni Tristram na karamihan sa mga nakapaligid na bansa ay nilin ni Benny sa Bedouin at bumisita si Claude Conder, no, sa Madaba noong 1881 at napansin ang presensya ng isang grupo ng mga Kristiyano na dumating kamakailan mula sa Kerak at nanirahan roon sa mga kuweba. No? So habang ang mga pamilyang iyon ay lumipat sa mismong lugar na iyon, ang tel na kung tawagin o yung mount, mount, na mataas na lugar, madalas na direktang nagtatayo sa mga pundasyon ng mga sinaunang estruktura. No? So napunta sila sa mosaic Pagkatapos ng mosaic ay marami ang isinama bilang mga palapag na sa mga bagong bahay na itinatayo ng mga naninirahan. So ang anunsyo noong 1897 ng pagkatuklas ng isang mapa ng banal na lupain mula sa panahon ng Byzantine na lumikha ng isang sensasyon no? na buhay muli yung kanilang interest na maghukay dito sa Medabang. Sa pagkatapos ng unang taon lamang ay may gitisang dosenang pag-aaral ang lumitaw na sinusuri ang mga nilalaman nito. Sa pagkatapos ng siglo, ha? ang karamihan sa mga kilalang mosaic ng Madaba ay hindi bababa sa bahagyang natuklasan. Sa karamihan ng mga kaso, sila ay napanatili at makikita ngayon. Kaya nga itong Medaba ay binansagang The City of Mosaic dahil na maraming mga natagpuan dito ng mga mosaic floors no na ganun din sa Israel eh, marami ding natagpuan no pero sa kasaysayan ng ng Middle East ng gitnang silangan itong Medaba ang pinakamaraming natuklasang mga mosaic no dito dito lahat kinagawa at nakita lahat no kaya naman binasagan itong the city of mosaic no so mga kapatid, no hanggang diyan na lang muna tayo at um, yan ang kwento ng Medaba no sa aklat ng uh, ng numbers no uh, nung tumawid ang mga Israelita dito sa Jordan ay ayo nilang makipagdigma sa mga Moabita at sa mga Ammonita sa mga mga Amorites pero wala silang choice kung hindi harapin ang ang uh, hindi magandang pagtrato sa kanila no kaya naman inutusan sila ng Diyos na lupigin ang kanilang mga kaaway na sana ay hindi sila nalupig dahil kung pinayagan lamang nila ang mga Israelita na tumawid ay hindi na sana sila inubos at napatay sa utos ng Diyos kundi sila ay mananatiling buhay at ligtas no kaya naman ganyan ang ano ang mangyayari kapag ka ang in, at inahadlangan ng tao ang kalooban ng Diyos no sa panahon natin ay sabi nga hindi natin pwedeng hadlangan kung ano ang kagustuhan ng Diyos. Sundin natin ang kagustuhan ng Diyos. Lahat ng haharang sa kagustuhan ng Diyos ay mapapahamak, di ba? Kaya tayo mga Kristiyano, mga anak ng Diyos ay um, kinakailangan tayong maging mahinahon, ano? Kapag ka tayo ay ay uh, um, tayong gawin ay dinadaan natin sa diplomasya. Panalangin, magandang pakikipag-usap, then misan ma mararanasan natin yung mga umahad lang sa atin di so ang spiritual na ano na gabay sa atin ng Diyos ay hayaan natin ng Diyos na kumilos dyan kung ano ang nais ng Diyos para sa atin no yan ang mensahe ng ano eh ng ng bidabae eh, no na kapag ginahadlangan natin ang kalooban ng Diyos ay merong mangyayaring hindi maganda sa mga taong umahad lang yan. Di ba? Kaya sabi nga ng kasabihan ni eh, uh, yung winika ni, ni Gamaliel no? Kung tungkol kay Pedro at saka kay Juan. No? Leave them alone ang sabi ni Gamaliel sa kanila. Sa kanilang mga kasamang mga mga ano mga sa Sanedrin no? kung ang mga taong ito ay uh, nagtuturo sa kanilang mga sarili na ayon lamang sa kanilang sarili ay mawawasak sila, hindi sila magtatagumpay. Ngunit, kung ang kanilang adikain ay sa Diyos, ay baka masumpungan natin ang ating sarili na nakikipaglaban tayo sa Diyos. No? Ganyan ang nangyari kay, kay Haring Og at saka Haring Sion, No? Nang, ng uh, nang, nang, uh, nang Moab. No? Kaya nakaka, nakakalungkot na no? may mga tao pa rin kinachallenge nila ang Diyos ayaw nilang magpasakop sa Diyos. Alam nilang mas, mas makapangyarihan ng Diyos. Pero hindi pa rin sila lubos na naniniwala. No? Kaya dumarating ang panahon, na nagagamit ang Diyos ng mga tao upang supili ng mga taong hindi naniniwala sa Kanya. Kaya ginamit ng Diyos ang bansang Israel upang parusahan ang mga bansa na hindi kumikilala sa Kanya. No? Kaya naman magiging baliktad ang pagkakataon kapag ang mga Israelita ay hindi sumunod sa Diyos, gagamit ang Diyos ng isang makapangyariang bansa para naman sila parusahan at wasakin ng kanilang bansa. Ganyan, ganyan ang ginagawa ng Panginoong Diyos. Kaya ang gusto niya ay manatiling tapat ang tao sa kanya na sumasampalataya at naglilingkod sa Diyos. No, sana ganun din ang mga Kristiyano sa panahon natin ngayon ay magtiwala tayo sa Diyos, sa ating Panginoong so Kristo, ng buong puso at ng buong kaluluwa, na ating buong kalakasan. Diba? So susundin natin siya, hindi yung ating mga sarili. Kapag nilabanan natin ang kalooban ng Diyos, mapapahamak tayo. Kapag kamatigas ang ating mga ulo, hindi tayo nakikinig, no? hindi tayo nagbabasa ng banal na kasulatan, ng Biblia, hindi tayo nananalangin, hindi tayo nakikisama sa mga kapwa natin kristyano, hindi tayo dumadalo sa mga gawain, ng mga pag-aaral, ng Bible study, nakikinig tayo ng mga sermon, pagtuturo, pangangaral ng salita ng Diyos, E mapapahamak tayo. No? Kaya hanggang tayo ay nananatiling nakakabit sa relasyon natin sa Diyos, sa ating Panginoon Kristo at sa Banal na Espiritu, ay mananatili tayong mabubuhay sa mundong ito. No? Tatanda tayo at hindi tayo babawian ng buhay na maaga sapagkat ang, yan ang pangako ng Diyos sa atin. No? Na ang ating buhay na sinasakamuhay sa panahon natin ngayon, yan ang biyaya ng Diyos na ibibigay sa atin itong lupa na ating tinitirhan sa mundong ito. Di ba Maging mabuti tayong kristyano, anak ng Diyos, buting kapwa tao sa ating kapwa, di ba? Mahalin natin ang ating kapwa. Ang uh, ang buhay noong panahon ni Moises at ang buhay natin ngayon ay iba na. Ipinapasa si Diyos na natin ang lahat ng mga mga bagay na dumarating sa atin. Kapag may kinalalaman sa violence ay ipa, ipa sa Diyos na lamang natin. Bahala na ang Diyos. Siya ang gaganti, ang wika nga ng banal na kasulatan. No? Hindi na natin yan dinadala sa ating mga kamay Diyos ang gagawa niyan. Ipapakita ng Diyos kung paano niya hihingi ang katarungan na hinihiling natin sa kanya, no? So mga kapatid, paalam na sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong lahat at sa mga susunod na araw naman ay ating uh, bibisitahin ang Mount Nibo, no? Yan ang guling lugar ng aking uh pagsasama-sama doon sa grupong aking sinamahan, no? Ako lang 'yung eh, nag-iisang ano eh, napasama sa grupo nila, no? Ano lang ako, parang isinama lang ako doon sa grupo nila, giisa lang eh, no? Kaya naman ako eh, naging mapagpasalamat sa Panginoon at ako eh, naisama doon sa grupo na iyon. no? Uh, 45 kaming lahat eh. Ako 'yung ano eh, ako 'yung pinakahuli, no? Kaya naman ako ay napakasaya nung ako ay napabilang sa kanila, no? Kaya nung kayo nagpaalam na sa kanila doon sa Mount Nebo, ay um, um, parang ano para malungkot na masaya dahil um, nakasama ko sila no magamat hindi ko sila kilala pero iisa yung aming isip at hadikain na mapasyalan ng mga lugar na ito na binanggit sa banal na kasulatan no yan no Aya kapag kayo ay mahilig sa paglalakbay, sa journey, sa travel, no? Marami kayong mamimit na iba't ibang klase ng tao, no? At yan ay akin naranasan at um, ipagkakalog pa ng Panginoon sa darating pang mga taon sabagat hindi pa ako tapos eh, no? At uh, meron pa akong mga pupuntahan pa mga bansa pa, no? Kung lulubi ng Panginoon sa darating pang mga taon. So, yan ang kagandahan kapag ka tayo ay lubos na nananalig sa Diyos, no? Pagkakaloob niya 'yung pangangailangan natin. Kaya wag kaya wag kayong titigil na na ano na mangarap sa buhay, no? Libre naman ang mangarap, di ba? Ako nangarap ako nung kabataan ko. Kaya ngayon ay binibigyan na ng Panginoon 'yung mga pangarap na 'yan na nagkaka nagkatotoo no at ibinibigay niya sa takdang panahon. Mangarap tayo, di ba? At ma, ma, manalig tayo sa Diyos na ipagkaloob niya ang mga kahilingan na 'yan sa takdang panahon, di ba? Hindi natin kaagad-kaagad 'yan makakamtan, pero sa takdang panahon, no? So mga kapatid, paalam na at maraming salamat sa inyong lahat. at purihin ang Diyos sa oras na ito at uh, sambahin natin ang kanyang pangalan no sa buhay natin saan man tayong lugar naroroon um, kilalanin natin ang Diyos sa espiritu at katotohanan siya lamang ang Panginoon na tagapagligtas no so sa muling pagkikita pagpalain kayo ng Diyos saan man kayo naroroon sa pangalan ni Jesus sumain lahat ang kanyang pagibig at pagpapala ngayon at magpakailanman see you again bye for now